Bigla share out, Mamang Malo. Thank you, thank you. Thank you sa pagdaan. Salamat. Sige po, good night. Bigla share out, ating Miss Dizon. Thank you for coming. Ay, sorry. Ay, ano ba yun? Good morning, Ate Nins Dizon. Thank you for coming. Mama Malo, lamat ang chocolate. Dumaan lang naman siya. May premiere po kayo, Ma'am Dizon. Bagong upload. Sige po, i-play kita. I-play ko yung bagong upload mo. Salamat po sa pagpunta. Ayaw ko mabukas-lubat pa siguro.
naglalaro pa rin ng ano yun, tennis. Next channel membership. Your channel. Hindi, ayaw ko ka. Ano ba yan? Mika love shout out, Mom and Son next door. Thank you for coming.
Salamat sa tamsak. Iwan lang po kayo ng bahay para ma-play natin. Salamat. Miguel of shout out on YT. Thank you for coming. Ay, may jacket na po kayo. Pwede po kayo magbaba ng bahay. Baba lang po ng bahay. Mom and son explorer. Ayun, dito na. Playing na po. Mom and son explorer. Playing na po yung video niya. Welcome, Mom and son explorer. Ayan, baka hindi pa kayo magkadiditan, Mom and mag-ano lang kayo dyan. Maging magkaibigan.
Kain po tayo ng pomelo. Para hindi tayo antokin. Medyo maasim siya. Hi, Ma'am and Sun Explorer. Si Ate Nins Dison, nag-exit na siya. So, bakasan mo yung bakas mo, lagyan mo ng MG Waray. Puntahan mo siya, minsan kasi nag-LS din yan. Puntahan mo sa LS niya pag hindi ka balikan. Sabay din. Ayan, dan Ann Larissa dating dikit from Mom and the Sun Explorer. Ayan, pagdikit na kayo, magkadikita na kayo, mag-ano na lang kayo, mag-view, magtamsakan sa mga upload niyo. Ayan, dating dikit na rin daw sa nakapin. Ayan, bumisita na rin si Ma'am sa iyoan. Maglit lang yung video natin next po kay Litin natin yan. Ako, kailangan ko pumunta sa kalimutan ko na naman buksan. Wala akong harang Ma'am. Wala kasi hindi ko nabuksan. Kalimutan ko rin na buksan. Ayan, naka-off nga. Ayun, meron na siya.
Pick. Hindi na ako magbakas, Sun and Explorer. Salamat sa piste. Mababa pala siya. Ilang minutes yun? Dalawang bisis na nagharang. Bigyan love shout out, Ninin Segundo. Thank you for coming. Ayan, may moderator na yan. Si Larissa. Banatang. Larissa. YT. Yeah. YTZ.
Ayun, sakto. Weekend memories. Thank you, Ninin Segundo. Baba ka ng bahay dyan para i-play natin dito. Mega love shoutout, OFW Europe. Thank you for coming. Tara, kain tayo. Ayan, pumilo. Pumilo. Sabi nila, kumain daw pag kumain daw pag inaantok, kumain daw ng medyo maasim para hindi antukin. Kaya ayan, kumakain tayo. Kumusta po? Baba lang po ng bahay. At magkaroon ka rin ng harang. Wala ba akong harang? Marasa ba? Medyo marasa naman. Marasa. Medyo maasim ng konti. Ayaw ko rin ng lemon. Sabi nila lemon daw. Ay, ayaw ko rin ng lemon. Sobrang asim na yun, oy. Ayan, magkaibigan kayo ni Ma'am Ansan Explorer. Baka hindi pa kayo kaibigan. Pag kayo dyan, yung mag sa bahay niya. Magbisitahan na. Mega love shout out Prakas team and thank you for coming. How are you? How are you, my friend? Sige, tingnan mo. Ayan, nakapin siya, oh. I'm good also. Thank you. Ang asim. Did you see my eyes?
Good night, sweet dreams. Okay, okay, Prakas DMM. Good night. Thank you, thank you. OFW. Yan ba yung main mo? Papa nga ng bahay mo? Mika love shout out, Hasi babe. Thank you for coming, sis. OFW and Europe. Tama ba ako? Europe. Magaling ka ba kumanta? Hindi nga eh. Akit ka nga dito, kanta ka. O, naka-StreamYard ako. Sige na, akit ka. Kanta ka dito. Dali, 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 dali. Dali, para hindi tayo antupin, kanta ka dito. Ayan, nakita ko na yung bahay mo. Sana all, working na. Sana all, sana all. Hindi ko yung mga video mo dito. Kanta na! Halika ma'am. Akyat ka dito, kanta ka. Open link daw in your video. Para, ano pa. Ay nako, ano na naman, nawala tuloy. Saglit lang, huwag ko na kami umalis. Kaya ko kayo ng saging. Saging na maugat. Halika na, kanta ka na. Ano, bababa ko ng ano. Baba ko yung hagdan. Grabe, gabi na dito. Gabi na dito. Anong oras na ba dyan? Sa Europe? Sige, sige ma'am. Sige, sige. Sige kasi puntahan kita, bigyan kita ng lima. Bigyan kita ng 5 saging. Limang saging. Asa na yung pen ko dito? Nawala. Ano yung isa? Hindi ko na ano. Mag 10 p.m. na. Oh, dito sa amin is 11:44 p.m. Natutulog na ako mga alas 2 na. Minsan pa nga 2:30. 11:44 na po dito ng gabi. Nasa Saudi. Saudi po ako, Saudi. Bigyan lang shout out, Just TV. Thank you for coming. Ay, naku. Ay, naku. Aga pa ba dyan? Aga, hindi pa aga ulit dito. Gabing-gabi na.
Wow! Sana all marunong magawa ng ano, fried chicken. Ala Jollibee. Sarap yun kaya sa Jollibee. Mama, aray ko, sorry. Ma'am Anzan, dikit na ako sa'yo. Ayan. Andyan ka pa, ma'am? Dikit na daw siya si OFW in Europe. Meron ding OFW in Africa. Meron akong kaibigan din. YouTube din siya. OFW in Africa. Ano yun? Maupay, ano? Maupay na ating kamutangan. Nino. Kamutangan. Dito sa amo ko, okay naman sila. Mabait naman. Kaya ayan, naka 3 years na ako. So, malapit na mag 4 years na rin. Natapos na rin yung contract sa ano. Pero sa ano pa, 1 year pa ako dito. Sa January pa. Matatapos yung contract mo. Depende kung gusto ko pa, baka mag-extend ulit. Kasi ang hirap sa sa Pinas ngayon. Walang pinagkakakitaan. Wala pa akong ipon. So, hirap matambay doon. Ayaw ko nang nakaupo. Yung walang trabaho. Kasi tatanda tayo pag tayo nakaupo lang. Sasakit yung mga katawan natin. Mas maganda may ginagawa. At tumatanggap ng sahod. Kayo po, nasaan kayo? Nasa ano pa kayo? Nasa Europe? Nasa Europe pa kayo, Bakit po OFW yung pangalan mo eh? Diin ka sa Eastern Samar Maak. Migi live shout out. Hi Paradise TV. Thank you for coming. How are you? I'm good. How about you, Paradise TV? Saan ka, FW Europe? Sa Northern ka, no? Northern ka kasi mayroon ka din ka sa no? Northern Summer. Right? Sinsinin? Ano ba yun? Yung doon salita? Oo, Italy. Italy? Sabi ko saan ka ngayon sa sa Pilipinas ba? Ang tanong ko. Ngayon nasa Italy ka. Oh, bakit naka-Europe yung pangalan mo? Dapat tayo OFW in Italy. Oh, di ba? Dati nasa Europe ka. Ano ba talaga? Ano ba talaga? Sige, naakit ka na dito dahil kahat mo muna ako. Ganda nga dito. Alam kong maganda yung boses mo. Pang Renz Verano, right? Namiss ko na si Renz Verano kaya. Wala na siya. Namatay na siya. Idol ko yun eh. Paborito kong artista yun. Nakakamiss kaya siya. Wala na siya. Wala na yung idol ko. Hindi na ako makakarinig niya. Ano na lang yung mga na lang niya. Video na pwedeng mapuntahan. Wow, ang galing mo pala. Chief cook kayo. Galing mo magluto, oh. Pork, igado. Igado, what is igado? Northern Summer, oh,
ano nga ba? Sabi ko sa'yo eh, nagkumakula. Sa Northern Samar kayo, ako Easter. Sa Eastern ako. Kasi may ano yung sa inyo sa Sansinin. Sansinin. Sansinin, Sansiton. Ano? Sansinin, Sansiton. Ah, baba. Punta ka ako dun sa ano. Akit ka na, kanta ka muna dito. Para magsigising yung tulog. Mga tulog pa eh. Mga tulog pa. Ang tao. Sa Pinas. Yung sa Pinas, ano pa, mga tulog pa yun. Ayan, done po. OFW, galing mo kumanta. O, di ba? Galing mo raw kumanta. Sige na, akyat na, akyat, akyat, akyat. Ayan, ibaba ko yung bahay. Bilis. Baba natin yung bahay. Akyat na, akyat. Ano na naman? Ayan, binaba ko na yung bahay. Sige na, baba, baba, baba. Akyat ka muna. Iparinig mo muna yung ano mo, boses mo sa buong mundo. Yala. Akyat na, akyat. Nandiyan na yung daan. Patungo ng ano. Kanta ka muna bago ka matulog kasi para masarap yung tulog. Kain ka na muna ng lemon dyan, parang hindi kanto. Medyo maasin siya, oy. Asa na? Tagal eh. Ayan. Nag-ano pa yung kamay ko. Eh, bakit gumano? Saglit lang ha. Wala. Ano nangyari? Napaliw. Magdalawa na ako ang nangyari. Sandali. Ba't ako umakyat? Sandali, ba't ako umakyat? Ang gabo-gabo ko. Wala na siya. Ayun na. Bigyan ng shoutout, Ma'am Rose Vlog. Thank you for coming.
Asan ka na? Kung umakyat na yon, mali nun. Nawala tuloy. Ano yan, ma'am? Ano, saan? Wala. Wala. Yun. Andyan ka na ba? Oh, dito na narinig mo. Ba't ka nakaklose? Wag na, ako'y matulog. Matulog na ako. Loko si Lolo. Anong nangyari? Ano, mamansan? Nano? Anong nangyari? Ano sabi mo? May ano ito, may mga ba, ba, may mga waray din pala. May mga waray din pala sa ano. Di ka nga sat? Sa ano, Eastern Summer. Din. Nano nabong to? Mamansan, wala naman. Baka ano, hindi mo nag Hindi, wala lang. Diri ko lang ginano ang kamera. Salamat sa paharang, Rose. Pag-adaw, minsan pag-adaw, yung mga linggo. Yun lang ang ano ko didi, bakante na ano oras. Mga ling, linggo. Wala ako trabaho siton. Linggo? Oo, mga ganyan. Bukas. O, bukas may Sabado half kasi. day ko ang Sabado, half Ano, day di ang ba Sabado, tapos mga Linggo. bangin oo, di ko aram ang ano din ang kasi pag Sabado didi may trabaho Ano ko yun? half day. Patsik sa white mo, host, daka, tawon. 2 beses ang ginawa sa akin. Kung pinapunta sa'yo si Lolo ang Oo nga, bakit? Nagpalipad ka? Ay, hindi ko naman nakita. Sige lang, ano, tingnan natin, i-check natin. Nagpalipad ka pala. Wala namang nakita dito. Oo nga, hindi siya nakita. Bakit kaya? Ano yan? Yan. Namatay. Namatay ba siya? Sige lang kasi makikita naman sa kanila. Sige po. Maraming salamat po, Ma'am Ansan Explorer. Thank you so much.
Naku, kinain yun. Wala dito eh. Ayan o. Nakita ko yung mga ano dito. Palipad. Wala po kayo. Kinain ni Lolo. So, is Lolo. Kumakain pa na siya ng ano. Grabe siya. So, ano yun, ma'am? Ma'am Rose. Hindi nag-shoutout sa iyo. Ano yun? Ano yun? Nawaraak, makaturog-ak. Kaya nga, bumaba ka naman eh. Siyempre, mawawala ka dahil bumaba ka. Grabe ang gaya nito, hindi ko lang napagod ang boses niya, oy. Gabi-gabi naman talaga yan. Dito nga sa amin, gabi-gabi na eh. Alas 12 na eh. Pero active pa rin ako. Hanggang alas 2 pa to. Ay, naku. Sige, sige, salamat. Paghintay ako. Sige po, good night. Hi, si Babe. Thank you, thank you. Nabili ko ba ako? Nabili ko ata ako, no? Alright. Good night. Andiyan ka pa? Si Justin. Uy, mangga. Ang sarap.
Bumisita ako sa live ni Ma'am Christina. Oo, pumunta ako. Nakita mo ako? Nagbaba ako doon ng ano eh. Premiere. Nagpatamsak ako. Pumunta ako. Wala ka na pagpasok mo. Oo, kasi may trabaho pa ako noon. Late lang ako doon. May trabaho pa ako sa kanila. Nung tumatapos. Wala, anong nangyari ko? Bigyan lang shout out, Pastor Fernando. Thank you for coming. Baba ka ng bahay, Ma'am Rose. Titingin kita. Ma'am Rose, nasan ka?
Parang ang dami mo. Ma'am Rose, bakit nabaliktad yung ano mukha mo? Nabaliktad yung camera mo dito. Nagpakulay ka. Dalagang parang ano, yung pang-Amerikanang kulay. Nagkulay ka. Ito yung mga video mo dito. Anong nangyari sa sabi mo? Hindi ka pa rin naka 300. Grabe si Lolo noon. Ang grabe kumain ng sabi.
Ano? Malawas na tanda. Malawas na tanda. Nagsisilabasan na yung ano, yung puting buhok. Ilang taon ka na, Ma'am Rose? Ilang taon ka na? Mag 40 plus ka na? Dapat tatlong daan ako. Grabe ka naman, oh. Tatlong daan. Ano yun? Tatlong daan. Nag-DO ka ngayon? Nag-DO? Ay, ano, wala kang trabaho ngayon? Nag-DO ka? Naririnig mo pa ba ako? Parang ganun pa rin. May, nag, may nagkasalita ako dito na isa. Asawa yun. Si ano, si Pastor Fernando. Salamat sa patansa. Si Pastor Fernando. Sige, sige. Ligo ka muna. Kaya naliligo, ano pa yun, puti yung buhok mo kasi naliligo ka pala paggabi. Huwag ka maligo paggabi. Dapat may pangtuyo ka ng buhok. May dryer ka. Parang ano. Pag ano, matutulog ka. Tuyo na yung buhok.
Ligo pa ako, mag-off pa. Sige, sige, sige. Mag-live ako, silent. Ako, sige. Maganda yan para may double slot. Para may place. Para ano, may people. Ano, silent lang. Kasi yung ano mo dito, mga video, maliisip ang attention. Hindi ka makakarami ng ano, WXD. May 41 videos ka na nga eh.
Bigyan lang shout out and then thank you for coming. Good morning. Salamat sa pagbisita. Baba ka ng bahay. Para hindi.
Hindi rin malin, wala. Ano naman ito eh? Bigyan lang shout out, Cherry Mix Vlog. Thank you for coming. Tapos na ba si si Joy? Si Joy Granada. Nagpunta ka ba?
Tapos kayo maligo ah. Tapos kayo maligo. Ay, bali. Tulpo daw. Tulpo yung nakalagay. Diba? May didikit pa ako sa'yo, Ma'am Rose. Hindi ka pa talaga maka 300. Tagal na nitong saging mo. Ganun pa rin. Gandang tamsak sa aquarium. May premiere ka, ano? May bago kang premiere, Cherry. Baba mo na lang para matamsakan natin. Saan yan aquarium? Ang ganda.
Kapit-bahay ikaw. Joke lang. Ay, Zanzo. Wow, sana all. Ganda ng Zo. Ganda dun, ano, ganda mo ano dun, nabibigyan. Saan ba hindi kami nakarating dyan? Handa ako ng Conan 11. Sa ano ka naman eh, hindi ka naman nasa ano, Ma'am Rose, mag-iba naman kayo ni ano, Jeric. Mag-ibang bansa mong kayo. Wala ba dyan, Ma'am Rose, sa inyo, ano, mga aquarium? Wala ka pang nakikita dyan, ano. Punta ka doon sa pinaka, ano, lugar ng mga hayop. Mayroon yan doon, aquarium. Mayroon, binaba ko bahay ko. Mayroon. Ah, Ma'am Rose, may asawa ka ba? Saan asawa mo? Nasa Pinas ba or ano? Magkasama kayo dyan? Sa Pinas. Ilan anak niyo?
Meron ka namang meron ka namang video dito, na may aquarium. Kita ko. 5. Oo, dami na. Malalaki na sila. Wala na maliit. Send ko mga anak ko sa'yo. Sige, premiere mo, natin yan. Tapsakan natin. Nangyayari, get out. Tapusin ko lang si Ma'am Rose. Isa na lang. Ayan, Dan Mano, premiere ni Jeric. Nasaan ngayon, Ma'am Rosie, yung yung pamilya mo ngayon? Kailan bakasyon mo? Sana po. Tagal harang. Salamat, Ma'am Rose, sa paharang. Miguel Abishara, Tay Rosario Ignacio, good morning po. Tinanghali gising. Okay lang po. Maganda yan kasi para mawala naman yung mabawasan naman yung pagod at puyat. Kaya ako buti lumayas na yung amo ko. Lumayas na yung amo kong lalaki. Ano na naman to? Hanggang umaga.
kaya hindi matulog ng maaga. Napuyat kagabi. Saan kayo tayo nagpunta? Ba't kayo nagpuyat? Nasa Maynila yung dalawa. So, 3 na lang yung nasa Samar. Okay. Naghiwa-hiwalay na sila. Ako buti na lang, dalawa lang yung anak ko. Hindi ako nagdami. Mahirap ang madami. Baka wala tayong ipakain. Press na si Ma'am Rose Vlog. Antukin nga yan kasi bagong ligo ka eh. Ligo ka pag gabi. Nakakaputi yan ang buhok. Puputi yung buhok mo. Lalo kang sabihin matanda na. Dahil puti na yung buhok. Nakakainis talaga tong ano na to. Grabe. Tawang kong ganyan na lang. Wala ka na tulog. Wala na tulog, boy. Wala tulog. Charot lang. Alam mo naman natutulog ako tag alas 2 eh. Alas 2 ako natutulog, nasasanay na akong alas 2 ako natutulog. O may bahay ako, Katbalugan, walang tao, gusto sa probinsya sila. Ganun ba yun? Ano, isa kong anak, baka pag-asawa. Tingnan, ang tingnan. Ang tingnan yun. Maya, lagi.
Isa na daw siya sa pikit-pikit. Antukin ka talaga niyan dahil ano, naligo ka. Eleven pa lang yung ano mo dito natatapos na video. 41 pala yung ano mo upload na. Dami na rin. Sige, sige tay. Coffee muna, coffee. Salamat, salamat. Coffee time. Morning na sa Pinas. Good morning sa Pinas. Morning na rin dito. 1 o'clock. Gusto ko na umuwi ng Pinas, oy. Nag-board na ako dito. Charot. Tapos pag andun ako sa Pinas, gusto ko ulit lumayas. Ma'am Rose, ikaw, ilang taon ka na dyan? Ilang taon ka na ba? Dyan saan? Dyan sa trinatrabahuan mo? Miguel, shout out, Vlogger Boy TV. Thank you for coming. Good morning sa'yo. Ma'am Rose, hindi ka na napaparamdam. Ano, tulog na? Baka malaglag mo na naman yung ano, cellphone. Miguel, shout out, Dewo TV. Thank you for coming. Good morning. Ano, hindi na tayo makatulog si Rosauro. Oy, si tatay, galing yan natulog. Tinanghali na nga daw ng gising eh. Tayo hindi pa natutulog. Sila tapos na kasi nasa Pinas sila. Tayo kasi ano pa lang, patulog pa lang. Magkaiba naman yung oras natin sa Pinas at dito sa Middle East. Gigising lang daw ni tatay. Tayo kasi mga aswang tayo. Walang tulog. Oo. Mahirap pala pag malaki na mga anak natin. Iwanan na tayo. Ganun talaga yun, Ma'am Rose. Tanggapin na. Tanggapin mo na, ganun talagang mangyayari. Pag malaki na yung mga anak mo, sisilayas yan, magkakanya-kanya ng ano. Uwi ka na, may sahod ka na. Saan sahod, uy? Anong sahod yun? Sahod sa ano? Wala pa akong naipon, oy. Naipon ko, puro ano, resibo. Puro resibo lang, ano, Ma'am Rose. $22 years. Hindi nga, 22 years ka na dyan. Grabe ka naman, oy.
22 years tapos wala ka pang ipon. Ang galing. Ang galing. Wala pang ipon. Salon ako nag-work. Oo, salon ka. Manicurista ka. Sige, mag-ano ka doon sa ano, pag umuwi ka sa Pinas, dapat mag-ano ka ng salon. Mag-ipon ka ng pera, tapos mag-ano ka ng salon doon sa Pinas. Magtayo ka. Para doon na lang ako pupunta sa'yo. Magpapasalon, magpapalinis ng kuko. Mika Migilaw, shout out to the Philby Bibs. Thank you for coming. Salamat sa tusok. Congrats daw. Salamat. Salamat sa iyo. Wow, parang talaga siya, oy. Yung ano ko nga, yung mga anak ko, kasi dalawang babae, sabi ko, naku, pag mga dalaga na pa naman yung anak ko, sabi ko, pag mag-asawa na yung mga anak ko, wala na kami, wala na akong kasama. Ako na lang mag-isa pag pag mag-asawa na sila, kasi mga babae na naman sila. So, syempre, dadalhin sila kung saan yung asawa nila, kung saan gusto tumira. Hindi, wow. Buti na lang dalawang anak, magkasama sila ng kami. So, maganda yun yung yung magkasama lang. Pero hindi naman kasi Ma'am Rose, mangyayari na na magkasama, halimbawa pag may mga asawa na rin, hindi naman pwede din magkasama-sama sila. Hindi pa kasi yung ibang asawa, ayaw din naman magkasama. Kaya wala din. Kakanya-kanya sila ng bahay. Kahit ano yun? Pwede naman tawagan mo ako. Para sa para sa tatawagan kita. Service kita. Okay. Sige, sige. Sana all. Pumupunta ako sa pag nagpapalinis ako. Pumupunta ako sa pinakabayan. Tapos pag nagpapagupit, pumupunta din ako. Sa atin kasi may nga doon, may mga doon sa may namin sa barangay. Meron siyang naglilinis. Kaso ayaw ko kasi mayroon nagtagalinis doon. Mayroon siyang
Yung nasira yung ano ba, yung kuko. Salamat, Tita Philippines. Baba po kayo ng bahay. May premiere kayo. Baba po kayo ng bahay. Baka hindi mo pa sila kadikitan yung iba dyan. Fair na po, pero labas ulit. Sa labas na. Okay, okay po. Isa kong anak na lalaki, hindi umiulay sa akin. Bakit? Bakit? Bakit hindi Bakit hindi umiulay? Naglululig. Kinanay niya. Yung bahay nila, tinawagan, binili ko. Bahay sa kanila. Ayan, palablab tayo. Nagbaba ng bahay si Tita Perde Vips. Palablab naman tayo dyan. Mika love shout out. That's TV channel. Thank you for coming. Good morning. Dito ako nagtatamsak ako sa premiere ni That's Chirik. Ay, premiere na naman. Sana ako madalas yung premiere. Ako bukas pa yung premiere ko. Sana andito kayo sa premiere ko. Charot. May premiere ako bukas. Bukas ng alas 12 ng 12:50 nata yun. Nakalagay. 12:50. Ikaw lang naglilinis. Ako kasi, marunong naman ako dito. Nilinis din naman ako ng bubok. Dito nga ako naglilinis, hindi naman ako nagpapaparlor dito. Ang mahal kaya dito ng parlor. Malang bayad. Huwag na eh. Padala ko lang sa Pinas. Pambayad ko. Bumili lang ako ng gamit. Ako na lang naglilinis. Mahirap kasi mag-ano ka dito. Tapos ibang lahi. Lalo na ngayon may corona. Diyos ko. Sino-sino yung mga taong pumupunta sa kanila. Kaya hindi mo alam kung baka may mga ano na yan sila. Wow, sana all nagaw ng bahay.
Ayan, Jeric Mix Vlog, Dan from Tyrosauro Ignacio. Mama Ros, dikit ka na ba kay Tita Felby Bibs? Dikitan mo si Tita Felby Bibs, tapos punta ka sa live niya, ka dun, nag-aayuda kasi yan eh. Maraming pang ayuda yan. Dikitan mo si Tita Felby Bibs. Okay lang, kahit wala kang naipon, basta mayroon ka namang nagawang project. Nagkapagpagawa ka ng bahay. Jeric Mix Vlog, like, thank you, Vlogger Boy. Like din sa nakapin from Devo TV. Thank you, Devo TV. Try ko. Oo, Ma'am Rose, dyan sa marami kayang nag-aano dyan, yung mga kaibigan mo dyan, pag may kaibigan ko, mo sila para may party. Gala-gala. Kasi yan pag nasa parlor na eh. Ano ko tuloy yung ko. I-comment ko tuloy yung ko dun sa Nagtatamsak ako. Nagtatamsak kasi ako. Na-comment ko tuloy yung lagad ko dyan. O, ako yan, MG. Lagad ko. Pag may MG, ako yan. Mama Rose, huwag ka nang magtanong. Huwag ka nang kung sino yan siya. Basta may MG. Salamat ay Vlogger Boy. That's done.
Pa kayo magkadikita ni ano, Dads? Ma'am Rose? Ayun ka lang nakakita sa kanya. Ayan, tamsak dan, Madam Pelvi Babes from G-Rate Mix Vlog. G-Rate, marunong ka ba kumanta? Kaya ka nga muna dito. Kanta ka muna. Mag-StreamYard pa naman ako. Si OFW in Europe. Bukas na lang daw siya kung mayroon pa akong StreamYard. Bukas na lang daw siya kakanta dahil inaantok na siya gabing-gabi na doon sa kanila. Kasi may pasok pa daw siya bukas. Pagkabukas, wala siyang pasok sa linggo. Kaya bukas na siya magkakanta. Ay, ano na naman yun? Ano? Pagdan host. Oh, sige, tatay, saglit. Aakyat talaga si tatay. Ayan, si tatay, aakyat talaga si tatay. Sige. Ano, ibaba ko yung hagdan. para ano, kasi nandito ako, wala akong sound, nandito ako nagtatamsak, nag-aayuda ng tamsak sa mga premier. Naggugupit ka, Ma'am Ros? Yeah. Naggugupit ka sa sa ibang lahi? Grabe siya. Kaya mo yun? Kaya mo yun magupit sa kanila? Saglit lang tayo, anuhin ko muna yung yung account ko dito, tingnan ko doon. Kasi nag-share ako ng eh. Ay, mali. Kaya iba yung nakaano dito. Ay. Invite. Okay. Ayan na yung hagdan. Binaba ko na tayo. Pwede ka na umakyat. Ayan, itipin ko na si Tita Pelvi. Tapos ko na si Jeric. Jeric, marunong ka daw kumanta. Akyat ka daw. Akyat. Marunong ka kumanta, Jeric. Yalla, akyat. Akyat ka, Jeric. Si Tita Pelvi marunong yung kumanta. Sayang wala. May kasi siya eh. May pasok siguro sa dito nasa labas. Tita Pelvi Bibs, ikinig ka? Nasa labas ka o nasa bahay niyo? Akyat ka. Kanta ka, kanta. Hello, good morning. Nag-up ka muna ako kasi nag-gigising ko lang. Good morning. Good morning. Ayan. Hello. Ayan o. Musta? Grabe siya, oy. Patulog Off ka na. muna ako, off ka muna. Kasi matutulog na ako. Sleep na siya, oy. Hello, Ma'am Nakapatulog na.
Ano, hindi daw si marunong si Jeric. Ano lang daw, pang banyo. Uy, maganda nga yan, pang banyo. Ano ka ba? Oo nga, yung pambanyo. Maganda yun yan. Banyo Maganda queen. yan, pang banyo yung boses. Maganda yan kumanta. May nakatulog na. Sinabi niyo na, uy. Ang tahimik. Kanta ka rin dyan, Ma'am Rose, para ano, di ka antukin. Hello, good morning, good morning. Ano din, yung mga waray. Ay, ano yun, may naririnig ako na ano. Matidinig niyo ako? Tula ako ng manok. Pap. Pandesal yun, pandesal. Ng kutsinta. Eh, pag-antay mo sa Rosario. Di ba Baba na ako. hindi nagpa-flashback? Ano tayo? Hindi ko marinig. Hindi nagpa-flashback ako, hindi nagpa-flashback. Kasi maraming gadget dito eh, gadget. Hindi tayo. Matatay na lang ako. Ilang taon na ba yan? Off ka muna ako, kagigising ko lang eh, hindi pa ako nag-iilamos. Upo agad sa YT. Ma'am Rose, ikaw daw muna kumanta. Ay. Bumaba si ano, nabaksak. Nangyari. Malaglag siguro yun. Akyat ka ulit, Ma'am Rose. Natulog na kasama ko. Oy. Hindi nga. Yan lang siya. Hindi na pwede mag-ingay yun. Yan, Tutulog baka. Nagpasok bukas. So, ang gamit ko. Ano nga si Par? Nadidinig niyo kwentuhan dito ah. Ay, naka-live ako. Huwag kayong magkwentuhan ako ano dyan ah. Anong marites muna, alam mo na.
Hello, mic test. This song is very dedicated to our host and to all of you. Sa ano lang to? Sample lang to, ha? This song is very dedicated to our host. Sa ano lang to? Sample lang to, ha? Invite ko yung echo, nag-iiwasan. The old hometown looks the same as I step down from the train. And there's to meet me is my mama and papa. Malakpak na kayo. Down the road I look and there runs Mary, hair of gold and lips like cherries. Good to touch the green grass of home. Yes, they're all come to meet me, all reaching, smiling sweetly. It's good to touch the green grass of home. The old house is still standing, till the paint is locked and rot. And there's that old oak tree that I used to play on. Down the lane I walk with my sweet Mary, hair of gold and lips like cherries. Good to touch the green grass of home. Then I wait and look around me at the four gray walls that surround me. And I realize, yes, I was only dreaming. For there's a guard and there's a sad old father. I mean, while walk at daybreak, again I touch the green grass of home. Yes, they're all come to see me in the shade of that old oak tree as they lay in the green grass of home. Wala ba tayong mga kamay dyan? Joke. Okay, malakpak naman dyan. Miguel love shout out. Thank you for coming. Good morning. Pagpag-good vibes lang po, umaga-umaga. Hindi ko na nalagyan ng sound kasi baka maka-copyright ka pa. Salamat sa Ano ko na lang. mga Hindi nagko-call pa. Pipigback mo, pipigback. Dan na nakapin sa premiere. Baka sa ano, sa dulo ng MD Waray. Ma'am Rose.
Baka hindi ka pa balikitan. Nakatulog ang tao tuloy ah. Chipancho, baba ka ng bahay. Ay, anong nangyari tay? Galing mo kumanta tay. Another ulit. Nag-meet ako, medyo may mga may ingay. Dali lang ha. Maraming martes eh. Hindi, joke lang. May mga nagkukwentuhan dito, sandali lang. Sasalitaan dyan si gising lang si Ma'am Ross. Hindi, pwede ba ako mag-music ng misaw? Baka ma-CPR ka? Ha? Pwede ako mag-music na may sound na background? Baka ma-CPR ka? Okay lang yun. Lang natin, i-mute na lang pag ma-CPR. Para medyo maganda, may tugtog na konti na. Sige. Sandali lang. Sige, Ma'am Ross. Salamat sa pagbakas mo doon. Kasi nasa labas si Tita Pelby Bibs. Si Pancho. Nasaan ka? Si Pancho, baba ka ng bayan. Diyan ka pa. Bibi pa yung bahay mo. Dito lang ako, dito lang. Dali lang, wait lang. Sige lang tayo. Sabi, busy pa. Parang ang haba-haba ng bumabaros. Full pack na sa nakapin. Chipancho, bakasan mo lang ng MG Waray sa dulo para mabalikan ka kasi nasa labas siya eh. Nasa labas ng bahay. Minsan kasi nagla-live yan, puntahan mo siya kasi nag-aayuda din yan. Para maayudahan ka. Sige, baba ka ng bahay para madikitan ka nila. Bigyan din kita ng saging. Mega love shout out, Random Secretary Official. Thank you for coming. Good morning.
Salamat, Dads. Guys, pasuyo naman tayo sa nakapin. Baka hindi pa kayo dikit sa kanya. Naka-edit na ako. Grabe naman to si Ma'am Rosie. Nagpipintuhan pa lang tayo, naka-edit ka na agad. Bagong ligo kasi, kaya ganyan. Huwag na magkaka. Hello, Martins. Hello. Hello. Hello, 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 hello. Hello, magagalit. Katuwaan lang po. Hello, Martins. Be my lady. Come to me and take my hands and be my lady. True love must let you know that I love you. All I want is you. How I need you. So please be my lady. Maybe you could trust your friend if you can sell me. Say the words you love to whisper that I want to hear. Something's on your mind. Is it here? In your smile, be my lady. Just forget the past and start to mend your broken heart. No walls divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Be my lady. You're the one that I adore. So please believe me. I can never find the courage to resist your charm. Nothing's more divine than its moment. You are mine, be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. No walls divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Be my lady. Let the sun shine through your heart and make a brand new start. Stay with me each night and day to the rest of my life, just like a world of art. My love will last until forever. Thank you very much. Thank you, thank you. Tinatawalan ako ng aso. Nagpa-practice lang po.
Pasensya na po. Nagpa-practice. Parang veterans na nga eh. Mega love shout out, Party Music. Thank you for coming. Good morning. Good morning, my friend. Party Music. Good morning. Mega love shout out, Mr. 85 ATM. Thank you for coming. Good morning. Sauro bro. Party Music, will you please come and join us? Stairs is up. Coming up. Party Music. Come up. Ayan si Mr. 85 BTM, magaling yan kumanta. Sino gusto makiat? Marunong ka makiat? Ay Ayan, bababa ko yung hagdan. Ayan, akyat kayo, tapos kanta kayo. Sing for me, Party Music. Baba po kayo ng bahay. Nag-aayuda po ako sa nakapin. Hindi pa kasi yung bahay. Kanta ka, host. Hindi ako marunong kumanta. Kayo po, akyat po kayo. Andyan na yung hagdan. Kantahan niyo naman kami dito. Share mo naman yung mo, magandang boses. Dan sa nakapin, complete from Dewo TV. Salamat, Dewo TV. May pasok ka po. Sige po. Okay lang. Nasa backstage daw si Party Music. Hello, my friend. Hello, my
my friend. Hi. Nakamute ako yun, nakamute. Nakamute pala, naka-off cam pala ako, naka-off cam. MJ, what is you doing? Yo, MJ, why you mute me? MJ, you okay? Are you okay? Are you okay? I don't think you okay. I don't think you okay. You told me to come up here and then I'm backstage forever. And then you mute my microphone. I'm leaving. I'm leaving. I'm leaving. I'm leaving. I don't know. I don't know what she Oh, a doing. lot of money. I don't know Yeah, what thank she. you, I Mr. don't know what she doing. Thank you. I don't know what she doing, bro. She busy, I guess. She too busy, right? She too busy, right? Come on, man. I'm out of here. Trash, like. Come on. Come on, Ganda pula. share your business. Nagtampo si Marty. Wait lang. Parang bahay mo. May kasi, may ano siya eh. May ano na naman. May kasi. Sorry. Sino yan daw, sino yan? Sabi ni Ma'am Rose. Ha? Kaya lang shoutout po sa lahat na nasa baba. Magandang umaga sa inyo, magandang gabi, magandang tanghali. All over po tayo all over. busy si host kasi nag-ano yan. Sama ako kay Ayuda. kay Music Video Kick. May may kaming live stream. Patamsak naman tayo. Magpalabnab na rin tayo sa kay Mr. 85 ATM. Baka hindi pa kayo dikit. Dikitan nyo na. Dan tamsak dating dikit, Mr. 85 ATM. Thank you, Lourdes Wasin. Ayan, Dan Lourdes Wasin from Ma'am Rose Vlog. Wala na talaga ako sa nakapit. Nasa na yung isa? Ba't bumaba? Where are you, Party Music? Hindi mo sila pinapansin. Busy ka kasi, busy. Pamute-mute ako kasi maraming tao dito ngayon. Pag umaga kasi. Kasi merong konting kaplasong sari-sari store dito. Mini-mute-mute kapag may tao kasi bibili ba. Baka kung ano masabi maano tayo, madali tayo. Madali ka. Kaya mini-mute-mute yan. Nagagalit ka siya. Gusto niya why you go down, Party Music? Come up again.
Tamsak dikit. Dan ay, tamsak dan. Hindi ka ba pala napalikan na? Lourdes. Unang cross. Party music done, full packets from Chipancho Vlogs. Nandun sa nakapin from Dad's TV channel. Dikit na kayo. Bolivian. Mega love shout out Sarah Image Vlog. Thank you for coming. Good morning. Minsan ko niyan po, ano-ano sa pera niya. Morning na, mga di ba tayo tulog? O kaya nga eh. Mga gising pa. Kayod pa more. Kayod sa umaga, kayod sa gabi. Double ano na to ah. Double four. Ayan, palablab naman tayo kay Zara Image. Ay, di pa kayo dikit dyan sa kanya. Adik lang sa YT. Na-addict na tayo, no? Ba't kaya tayo na-addict? Hindi kasi gano'n talaga pag lalo na ako nung naghahabol ng mga hinahabol. Naghahabol. Ayan, Dan Full Pack Sir Dad's channel from Chipancho Vlog. Dan Tamsak, dating dikit Jeric Mix Vlog sa Premiere. Wala na naman ako kay Chipancho. So, kahit walang kita, go pa rin. Oo, bahala na yan. Bahala na walang kita. Basta may sahod. Basta may sahod ako dito sa trabaho ko.
Oo, basta masaya. Oy. Loading ako. Enjoy lang tayo habang ano. Habang nandito pa tayo sa mundo. Sa mundo ng Earth. Ilan ka ba nun kanina? Ano, si Pancho? Parang naglumukbang si Lolo sa'yo. Si Lolo. Yes, correct. Enjoy lang. Para hindi tayo tumanda. Hindi pa kasi seryoso eh. Seryoso. Seryoso sa buhay. Wait lang ha, ayudahan ko lang itong makapin natin. Maliit pa pala bahay nito. Ayudahan ko lang. Sige tayo, salamat. Dan thumbs up sa premiere, dating Dikit Zara Image Vlog from Lourdes Wasin. And thumbs up Dan, Zara Image Vlog from Jirik Mix Vlog. Ma'am Rose Pulpak from Chipancho Vlogs. Palablab naman tayo sa ano. Ay, palablab. Ayan, palablab tayo sa singer natin na si Rosauro Ignacio. Binaba ko yung bahay. Thank you, host. Ayan, dan daw sa premiere mo, Jirik, from Chipancho Vlog.
I-upload ko kasi yung mga video. Kaya matagal para kumapit. Wait lang ha. Si Pancho. Dikitan mo si Rosauro Ignacio. Binaba ko yung bahay. Nag-aayuda sa'yo. Ayan, si Rosauro Dan Polpak po from Chipancho Vlogs. Thank you, Chipancho Vlogs. Miguel love shout out from Road Vlog. Thank you for coming. Good morning. Okay, Jirik. Salamat sa pagdaan. Ingat ka.
Yan, palablab tayo kay Devo TV, nagbaba ng bahay. Sana kumapit. Sana kumapit. Biglang tahimik ka. Busy din ako. Busy. Wait. Sige lang, Tay. Nabibisi din ako dito sa pag-ayuda. Guys, palablab naman tayo kay ano? Kay Sarah Emids. Nag-ano din yan, nagla-live din yan siya. Nangyari, asa na kayo? Tulog na? Gising pa o tulog na?
Si Ma'am Rose, hindi na nagpaparamdam tulog na yun. Nakatulog na si Ma'am Rose. Ano, Chiri? Walang tulugan? Walang tulugan din? Ang oras na dyan. Alas 12 na ata dyan, Chiri, sa inyo. Ha? Di sana kita kaya lang, konti pa lang pala videos. Oo, konti pa lang yan yung ano niya. Play all ko na nga rin yan. Konti pa lang yung videos I video niya. Yan, Ma'am Zara, dan daw from Chibancho Vlog. Makas lang kayo ng MG Waray. Kay, ano, si Zara, baka nabibisi. Mashallah. Alam ko na. Nagkita pala kayo ni ano, no? Kuya PG. Kasi sila nasa Kuwait.
Salamat, Dad, sa paharang. Ayan, dyan na po sa nakapin from Vloggerboy TV. Bakas lang kayo sa ano, sa video niya ng ano, pagpipigit kayo. Lagyan niyo lang sa dolong MG Waray. Zara, tulog ka na. Nakakatulog na to. Parang babae dito si Kuya PG, tingnan o. Kita sila. Like din sa nakapin, hindi na po ako comment. Bakit? Comment ka, oy. Church na ako. Ay, sorry. Hello, Marcus. Hello, Ingay. Ano na tayo? Ang dami mo namimili. Ang dami namimili.
Umaga kasi, ganun talaga ito umaga. Dami nagbibili ng kape, ng almusal. Ay naku, talaga ito. Yan. Okay na si Zara. Zara. Nakaplay ka sa akin ngayon. Vlogger Boy TV. Yan from Jirik Next Vlog. Pinaplay ko yan siya. Dito ulit na ngayon. Baba mo muna ako, host. Baba na muna ako. Sige tayo sa mga Bye-bye. Dito lang ako sa baba, dito lang. Babalikan ko lang si ano, main ko ba? Kasi main ko to nasa taas eh. Sige, tingin nyo lahat. Bye-bye. Keep safe. Sige tayo. Salamat na nakita nyo. Welcome, Chipancho Vlogs. Balik na ako sa- Kailan yung mo? Ay, nag-premiere ka ulit, Jirik? Nagdala sa premiere mo. Nawala na si Saway talaga ito eh. Tawago kaya no? Audio music. Mahaba bakod. Mahaba ko bakod.
Salamat, Team Korea. 56 ka pa rin. Ano? Agoy. Ang hirap mangisda, no? Ang hirap mangisda. Parang kinakagama ako ng swang. Meron kasing isa dito, hindi ko mamatay. Hindi ko mahabol. Minumukbangan ka pa ba dito, DOTV? Maliit pa naman itong bahay. Salamat, Random. Kaya nga, ma'am, logi kayo sa akin. Maliit ng bahay ko. Bakit naman ako logi? Bakit ka logi? Bakit? Oh, sino logi? Ako eh. Oh. Isipin yun, mangisda ka lang. Makakapunta ka rin. Marireach mo yun yung 1K. Ano lang, sipag lang. Kailangan masipag lang tayo. Sipag naman rin tayo, wala. Nga. Hindi aangat yung bahay natin. Isda lang ng may isda. Huwag isipin yung lagas. Kasi pag isipin mo yung lagas, wala, talo ka. Ganun ako dati, grabe talaga yung lagas sa akin dati. Yung mamaya mangingisda ka, tapos pagka mamaya konti, wala na dyan yung pinangisda mo. Grabe yun. Parang mangiyak-ngiyak ako dun eh. Sobra kong parang hindi ko maintindihan kung nagagalit o basta naghahalok yung ko dun. Yung emotion ko. Sabi ko, pinaghirapan ko yun. Tapos, kukunin lang. Yung ganun ba? Kaya nung pagdating ko ng 700 hanggang sa nag-1K na ako, hindi na ako masyadong nagdidikit doon. Ang lang, nakakatagpo ako ng nagla-livestream na nag-aayuda. Tapos marami yung niya sa aking mga legit yung sa aking inaayuda. Kaya ako. 1K. Marami din sa akin ng 1K. Karamihan ng mga ninja na hindi yung ninja na wala talagang lang subscriber, walang video. Meron siyang video, meron siyang subscriber. Kaya siya, kapit siya. Kasi kunti lang yung lagas eh. May nag-ayuda sa akin ng 100. Mga 16 siguro yung binukbang lang ni Lolo. Isang araw lang yun, 100. Pero ang maganda doon kasi hindi ako na nagdidikit.
Kaya ako hindi siguro minakbang ng malaki. Kaya hindi ako managdikit. Lahat ayuda lang. Sabi ko dun sa host, ano lang ako, hindi ako magdidikit, magsa-support lang ako sa'yo. Tatambay lang. Ngayon pala, may ano siya, may nakahandang ayuda. Ayun, meron pa akong didikit kay Divo TV. Di ba pala August to, Divo TV? Meron po pala dito, eh. Meron pang nakatago. Kala ko na gusto. Chipancho Vlog, Dan Connect, Tyrosaur Refresher. Ayun, mayroon pa. Mayroon pa Divo TV. Mayroon pang hindi dikit dito sa iyo. Ayan, 60 ka na. Sana marami pang hindi dikit sa iyo. Bakit hindi pa dikit sa iyo? Nilalamig na ako, malamig na yung aircon. Six. Laging lagas. Dikit ka ng dikit kasi. Huwag ka na magdikit, magpa-ayuda ka na lang. Palipas ito si Lolo eh. Maliit pa yung bahay, inaano pa. Gusto pang ubusin lahat. Sisti ka na ulit. Siguro to si wala siyang pag dikit ka ng dikit talaga lalagasin kaya talaga ilulog. Maganda nito kung may pag-aayuda pa o nara-ayuda ba. Hindi na ako makagala magpunta sa kasi wala akong pang wala pa akong pangpalipad. Hindi ako makagala. Kaya random nga hindi ako makagala doon sa tinatawag ko. Nahiya ako wala akong pangpalipad.
Like din sa nakapin. Salamat. Salamat, Mashima TV. Ito na sila. Galing talaga kasi ano. Nagagalit kasi ako. Kasi gusto niya talaga ano. Pansinin. Pansinin. Oh my gosh. Papansin. Ano pa sa tira niya. Kala niya mga ano ako sa pera niya. Ay, naku, nagkaroon pa siya. Boss, fiesta dito bukas. Invite kita. Wow! Fiesta dyan. Video ka na lang. Magkuha ka na lang ng video tapos i-upload mo para doon kami na fiesta. Fiesta pala dyan. Wow. Sige, enjoy kayo dyan. Masaya yan. Mag-fiesta. Ako, hindi na ako nakaka-attend ng fiesta palagi dun sa amin. 4 years na, oy. 4 years na, wala na akong ano sa fiesta sa amin. Walang fiesta. Nandito kasi sa malayo. Hindi pa maubos sa'yo lang. Matigit. Nalampasan ko siguro yan. Hirap ng maraming alagad. Nalalampas. Wow! Nag-practice ako kumanta sa sali ako sa Mad Sing Contest. Talaga, meron dyan. Nagpapaano sila. O gano'n naman yan talaga yung ano, meron pag-fiesta. May mga palaro. Doon nga sa amin eh, mayroon Miski sa amin. Daming games doon. May kanta din. Nahanap ako dito, hindi pa dikit siya. Salamat, Dads. Hindi pa dikit talaga sa'yo.
Bakit wala kayong mga video dyan sa sa lugar niyo? Saan kayo sa Sa Maynila? Sa Bulacan ba yun? Malapit na tayo, vlogger boy. Ilan na lang? Ikaw lang muna isalang ko dito, eh. Hindi mo na ako magsalang na ikaw. Ayan, pagkatapos ng live ko, ikaw salang ko. Okay, dire-diretso. Bulacan. Bulacan. Maganda. Di pa talaga digit sa'yo si yung isa kong tenong Chihuahua, yung kambal ko. Bulacan. Paano yung salita yan dyan sa Bulacan? Malumanay. Yung nung pa ako, dalaga pa ako, unang pagpunta ko sa Maynila, sa Laguna ako nagpunta. Tapos yung amo ko, yung tatay niya, taga Bulacan. Nagtrabaho ako dun sa Laguna ng assistant sa dentist. Taga Bulacan sila, yung lalaki. Miga lang shoutout, Nelia Family number 2. Thank you for coming. Good morning po. Salamat sa tamsak. Salamat po sa pagbisita. May bago kayong upload or premiere, baba nyo na po para malablog nila. 64 lang ulit po naman sila today. Hindi mo din. Ay, bakit ako napunta? Hindi pala rin sa akin. Si Pancho, andyan ka pa, mag-learn history ka. Pag natatapos ka sa mga LS, pag nakikipagtikitan ka, mag-learn history.
Para hindi ba natin nilulo ng isda ka. Yan, ginagawa ko nga. Okay. Hindi pa dikit. Hindi pa dikit yung mga ano ko dito, legit. Hindi pa dikit. Kakalang ko dinigit ko na sa'yo lahat. Hindi. Diwo, clear history ka rin. Para hindi lagasin ni Lolo. Ay, magsi-70 ka na dito. Si Massimo, mayroon daw ano yan? May ano yan siya? Bukas na lang ano ko, kakargahan ko si Massimo bukas. Kasi tapusin ko lang si Leo. End na ako. Ay, natutulog na. Umaga na. Sawa na po, ka-clear. Sawa na sa ka-clear. Sige lang, basta ka lang. Bagong kapanganak ka pala. Sige, gawa ka ng video tapos bukas anuhin natin. Isa lang natin ay kargahan natin dito. Natulog na kasi ako. Bukas na lang. Baba mo yung video. Busy si tatay mo. Busy si Tyrosauro. Right. Dami kasi si tatay dami si tatay ginagala. Depende kasi sa din, sa ni Lolo. Sana dumikit siya kasi nanonood naman ako itinatapos naman ang video dito. Kasi dati, nag-ayuda talaga ako dito sa mga anak ko. Siya talaga, yung dumidikit talaga siya kasi nag-try ako. Yung tatanggalin ko, no? Tapos nagbabawas talaga siya. Pag tinatanggal ko. Tago muna ako Bigay love shout out to Labong Ismis. Thank you for coming. Good morning po.
Ayan, palablab naman tayo kay Ma'am Nelia family, nagbaba ng bahay. Yung iba ko, ang nawawala. Oo. Mayroon din. Hindi, yung ano talaga no, tinatanggal ni Lolo, kahit legit ka, pag hindi ka naman manood ng video, wala din kwenta. Hindi din papasa yung kay Lolo, kasi ang ano talaga, kailangan talaga manood. Manood talaga tayo ng video. Yun ang alam nila ng Lolo. Nood muna daw, bago dikit. Yung iba kasi, halimbawa no, magbababa ka ng Premiere. Eh, hindi pa naman naka-play yun eh. Dapat hindi sila diyan didikit. Doon sila mag-play sa sa ibang video. Tatamsak lang sana sila doon sa Premiere. Hindi sila doon magdidikit. Kasi hindi talaga yun na ano ni Lolo. Tamsak dikit ka lang. Laging selfie yan eh. Tinatanggal din yan ni Lolo. Ayan, 70 ka na. Nakaano pa tayo dito eh. Hindi ka na dikit sa'yo. Alam ko kasi dikit na lahat sa'yo. Nakalimutan ko lang siguro yung ano. Ay, si Lula Ibiang wala pa lang jacket. Lula Ibiang. Ano ba to? Sana yun? Nandiyan ka pa? Kasi mag-end na po ako. Pwedeng ano na lang. Basta na ulit-balik na lang. Ayutahan kita. Bigyan kita na lang ng jacket para bukas makababag ka ng bahay. Ayan, Ma'am Nelia, mag-ano lang ako dito sa ano mo, magpapas lang ako dito sa ano. One day ako, matagal pang oras, first trip kahit. Saan ka nang galing? Saan ka nagpunta? Jibancho Vlogs. Thank you si Pesti. Sige, magpaalam na ako, tapusin ko lang yung kay Ma'am Nelia, video. Paalam na ako sa inyong lahat, ha? Signing out na ako. Okay, matutulog na si host. Alas 3 na. Ilang oras na ba ako? Uy, hala. OMG, lampas na tayo ah. Umuwi siya sa province. Sige, ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ayan, God bless everyone. Ingat kayo, mag-signing out na ako. Ayan, maraming salamat Team Korea. Ma'am Nelia, Jibancho Vlog, salamat sa inyong lahat dyan. Ayan, mag-signing out na si NG Waray Vlog. Bye-bye. Bye.